Balita! Tanya! Chinita! Ang Call! Tagol! Sino? Ako? Ue. Mamaya ka na. Manggas, go ahead. Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa ating Sino? Ako. Congratulations! Congratulations! Lalo na sa CEO at / content creator / actress na si Sashna Laparan. Dahil nakapagtapos siya ng kanyang pag-aaral sa kursong Bachelor of Science in Office Administration sa Philippine Christian University. Nag-post si Sashna ng kanyang mga graduation photos. Subalit, sa kanyang post, sinabi ng actress, content creator na ang kanyang pagtatapos ang pinaka-proud niyang achievement sa buhay. Subalit, hindi ito nagkaligtas sa mga bashers. Why? May mga followers na talaga namang naging proud sa kanya. Isa na ako doon, Sashna. Love you too. Subalit, ang mga Nanto ako bashers sa'yo, Manggas. sinasabing binili lang daw ni Sashna ang kanyang diploma kaya siya nakapagtapos. Na-hurt siya dahil nga sa mga nababasa niya sa ibang mga article na sinasabing binili lang ang diploma. Parang ini-invalidate umano ang kanyang pagod, effort at dedication para makapagtapos. Ikaw, anong masasabi mo, kabisyo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Sashna Bishik. Ay, Sashna, congratulations ha. Di Congrats, na- Sashna! May mga Oo. basher talaga na wala nang magawa sa buhay. Porque may pera kasi siya, Tita Max. Diba? Oo. CEO na, content creator. Parang isip nila, di na yan mag-aaral. Oo, kung mag-aaral man yan, babayaran na lang yan. Di ba may ganun eh, babayaran na lang yan. Siguro kasi kaya napapareact yung netizens. Yung cliche na saying na life is unfair. Kasi parang nasa kanya na lahat. Oo. Tapos ngayon nagpatapos pa siya. Parang samantalang iba naghihirap, ang hirap-hirap maabot na makuha ng diploma. Siguro yung ganun eh. Na parang hindi fair kasi bakit yung mahihirap, nahihirap Lalo pa naghirap. mag-aral. Tapos ito, content creator, sikat na, tapos nag-aral pa din, tapos nakagraduate pa rin. Parang nasa iyo na lahat eh. So binabato talaga kapag mabunga ang isang puno. Pag hinog na ang mangga, binabato. Binabato. Sashna, huwag mong pakinggan yan sila, Sashna. Ako nga eh. Nalala pa ba yun? Tatlo yung diploma ko. Ano ang laman nun? Diploma? Hindi ko pa binuksan. Nakarulyo. Bakit? Di ba nakarulyo yung diploma? Sa ano lang yun? Dapat naka-frame na yun eh. Wala palang laman yun. Kokonband lang yun. Kokonband. Walang laman yun, mga ano, kukuhanin mo sa school. Pero yun, congrats sis, di ba? Congrats. Saka, yaan mo na yung mga taong hindi naman maiwasan, may mga bash talaga, pero Totoo. Alam mo, Col, alam niya sa sarili niya na talaga naman pinaghirapan alam mo niya. sa buhay natin, may gawin ka o wala, ibabash ka. So gawin mo na lang yung magpapasaya sa'yo at Yun. magpapabuti sa kinabukasan mo. Lagi namang masasabi ang tao. Exactly. Yung, di ba? Laging meron yan. Hindi ka mag-aral, may masasabi. Mag-aral ka, may sasasabi. Eh di, ano na lang. Eh di mag-aral ka na lang. Alam mo, friend ko yan si Sash na kasi naalala ko nag-collab kami dun sa kanyang Airbnb sa Indang, Sashna. di ba? Balay ni I mo ni collab you Sash too. na. Ay, oo nga yun sa ano. Oo, sa kanya yun eh. Sige. So yan, sabi niya sis Di ba mag-ano yung ka sinabi binigay ko yun staycation. sa kanya? Wow! Sabi ko, Lucky lang. O, punta kayo dun sa may Indang, balay ni mo ni Sash na. Oo, kung
Kamusta? Ay, di ba maganda Amadeo yun? pala, Amadeo. Ayun yung pinanood ng mga Grab Oo, driver. yung nasa pool ako. nag-swimming pool Bali ka? vibes kasi, yes. Swimming pool. First time ko mag-two-piece doon, syempre, sa special na lugar ni Sash na sa balay ni mo ni Sash na. Pala, saan ka nakatingin, Col? Sa side boobs. Hoy! Ten, Alaga! ten, tenen! Ay, parang kasal. Ten. Mali yung tugtog mo. Pangkasal, sir. Tenenenenen. Tenenenen. Sabi ng gagraduate? Sabi niyang content creator. Kala ko kasal. Tenen. Hindi nyo na mag-isip. Hindi na namin masakyan yung kanta mo, Mang Kanoro. Ano yung tenenenen? Oh. Hindi nyo na alam yun. Tenen. X-Men yun eh. X-Men ba yun? X-Men yun. Kasi, Ay, sa mga kala X, ko good morning. Alam. Uy, nagmarcha na siya. Congrats. Yung estudyante. Yung content creator. Hi guys! Sabi ng content creator. Sabi ng estudyante. Hindi binigyan ng promissory note eh. Yung estudyante? Yung content creator. Kaya naman pala. Nag-rant siya sa Facebook. Yung content creator. Yung estudyante. Pinatawag yung nanay niya. Ng estudyante? Ng content creator. Kasi malahaba yung palda niya eh. Anong malaba? Sama-sama. Nung estudyante? Nung content creator. Wala nang practice yung dila, guys. Ng estudyante. Ng content creator. Kaya hindi ka bulol-bulol na. Yung content creator. Yung estudyante. Nag-board exam siya. Yung estudyante. Yung content creator. Nag-oral recitation. Yung estudyante. Yung content creator. Pinagalitan ng principal. Yung estudyante. Yung content creator. Nagpa-audition kay Direk Phil sa drama. Yung content creator. Yung principal. Bagay sila. Si Direk. Ay, Direk Phil at saka yung yung content creator. Oo, basic. Alam mo yung principal. Mga kabisyang galas, sabi po tayo at abangan kung magtatawag kami ng nanalo sa Love Knows No Boundaries sa atin ng Pride Detergent. Daan-daan lang! Tama ko. Basic. Gitna man ng daan, mga saglit na inilikha, kakaibang tama. Let's go! Come on! Diyan ka sa mga nasa likod! Parang tayo! Metro's #1 Love Radio. Basic!